Labi ng SAF Commando na namatay sa enkwentro sa Lanao del Norte na iuwi na sa Pangasinan. Narito ang report. Sa halip na mainit na yakap ng anak ang bumati sa inang si Erlinda Rodriguez sa pagdiriwang ng Mother's Day, bangkay na nang maiuwi si Police Corporal John Oliver Rodriguez sa kanilang bahay sa Barangay Kibaol, Lingayen, Pangasinan. Nasawi sa engkwentro si Rodriguez habang sugatan ng dalawa niyang kasama sa isang search warrant operation sa Barangay Nunungal, Lanao del Norte. Nagkaroon po ng enkwentro at nakapalitan po ng tutukan sa grupo po ng ating mga kapulisan at ng subject. Pero hinalungkot po namin na isa pong kasamahan po namin na si Patrolman John Oliver Rodriguez na isang membro po ng 12 Special Action Company po ay nag-wish po ng buhay. Parang hindi ko matanggap. Ang bata-bata pa niya. Ganun ang nangyari sa kanya. Parang ibinuhis talaga niya ang buhay niya. Actually, isusurprise niya kami pa sa pag-uwi niya sa 15. Kami pala ang na-surprise. Dahil dumating siya ganyan. Taong 2018 nang madestino sa Lanao del Norte si Rodriguez. Saludo ang kanyang mga kasamahan sa kabayanihan at katapangan na ipinamalas ni Rodriguez. Sana gabayan niya kami sa mga ganitong trabaho namin. Isa kasi siya sa mga sa amin nagpapa-inspired lagi sa mga trabaho namin kasi hindi siya basta-basta umaatras kasi sa mga gawain, parang go and go lang siya. Lubos ang pakikiramay ng buong hanay ng PNP Special Action Force na iwang kaanak ni Rodriguez. Family ay nakikiramay po sa nakagawa ng pagpanaw po ni Patrolman John Oliver Rodriguez na siya nag-aaral ng kanyang buhay sa ngalan ng batas at ng kapayapaan. Kasama si Wilson C., Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.